voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web.
VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Okay guys, good afternoon and welcome again sa isa pang edisyon ng Aksyon Kalikasan TV. At syempre, we're here at BGA Radio by Creative Voices Production. Syempre, maraming salamat sa staff ng BGA Radio, lalo na sa Voice Master Pocholo de Leon Gonzales, na kung hindi po dahil sa kanyang suporta, syempre wala tayo dito. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood. Yan, si Chay Formanes, nakasubaybay sa atin, nakatutok. At sa ating mga viewers ngayong hapon ito. Last week, ladies and gentlemen, we talk about the importance of environmental action. Bakit nga ba? Kasi kailangan na magkaroon ng pagkilos para tulungan, suportahan ang kalikasan. Kasama natin last week si Mr. Roy Cabo Negro, ang presidente, kakamali lang ako doon, presidente ng Aksyon Kalikasan Eco Action Case. At pinaliwalag niya sa atin kung ano yung nagiging senaryo, ano yung pwedeng mangyari kapag hindi tayo kumilos para mabigyan ng proteksyon, pangangalaga ang kalikasan. At the same time, tumungo tayo sa sustainable living o masustain din yung ating future. Kasi ngayon, sabi nga, sobrang init na, andyan na yung climate change, andyan na yung sobrang pollution, andyan na yung degradation ng natural resources, pati yung deforestation. So, kumbaga, nagsasabay-sabay na. So, importante mga kaibigan, na magkaroon ng pagkilos. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan naman natin, sana makarating pa rin yung in-invite natin na, so, online apology. Hirap kasi sa tumatanda, nagkakamali-mali ng number. So, may guest tayo dapat ngayon, I hope. So, I'm sorry doon sa guest natin kasi nasabi ko number talaga, 11:45, 17:45 nga pala to. So, AJ, pasensya na, nagkamali tayo ng bigay ng address. Diyos ko. So, sorry talaga. Sana makarating ka pa rin dito kasi importante yung input mo dito tungkol sa youth and environmental activism ng mga kaibigan. At itong youth activism sa environment o pagiging active, hindi po ito yung yung mga welgista na talagang kumbaga nagkakalat o mga sinasabi natin na communist, no? Itong aktivismo na to nagsimula dahil mayroong isang nanindigan para sa kalikasan. Siya ay nagbigay ng panawagan na despite having an Asperger syndrome, ito yung parang isang kind ng sakit na kung alamin niyo yung My Name is Can, so parang ganyan yung sakit niya. Pero siya yung nagsimulang maging boses ng kabataan worldwide
para sa tinatawag natin mga kaibigan na climate action. So pwede po kayo magtanong, pwede kayong mag-comment, magbigay na inyong ideya, babasahin natin yan sa show mga kaibigan. At para ipakilala, eto, yung nagsimula ng pagkilos na to, panoorin natin mga kaibigan yung ating video para makilala natin kung sino po yung pinuno. Kilala natin. Ito kasi ano na to, activist na to. Ito talaga kilala naman. So ito may video tayo ni Greta Thunberg, no? Yung environmental activist na ito, climate movement na to. Play natin kaya ano yung video natin. So ihanda mga kaibigan para makita ninyo kung sino ba itong tinutukoy natin. I'm 60 years old. I come from Sweden and I want you to panic. I don't want your hope. I want you to feel the fear I feel every day. And then I want you to act. I want you to act as if the Ayun. Habang inihanda yung video natin, siyempre, importante kasi na makilala natin to. Dahil alam niyo mga kaibigan, yung kasing environmental activism sa kabataan, napaka-importante. Sabi ko nga, nagpasimula rito is pangalan ng Greta Thunberg. So, meron siya tinatawag na Asperger syndrome. So, also known as Asperger's. It is a developmental disorder characterized by significant difficulties in social interaction and non-verbal communication along with restrictive movements and behavior. So, despite having this sickness, ladies and gentlemen, pinangunahan niya yung pagtawag para magkaroon ng pagkilos sa climate action na tinatawag, no? Kasi according to studies, ladies and gentlemen, there will be a rise in the temperature worldwide. It is about 1.5. Yun po yung minimalistic na tansya ng ating mga eksperto. This is not fake news, no? Talagang magkakaroon ng pagtaas ng 1.5 degrees Celsius worldwide on the minimum if we continue with the current trend that we are doing. Ibig sabihin po niya mga kaibigan, yung current natin paggamit ng fossil fuel, yung current natin emission across the world, talaga doon po tayo matungo, no? So shout out muna tayo, tagapanood natin, Chay Cormanes, at sa ating watch party si Miguel Carlo nanonood, no? Salamat sa pagbisita. Yan, Ran Tubig, thank you din sa pagbisita sa ating Aksyon Kalikasan TV for today. Ayan. Dito tayo mag-judge ng discussion para malaman natin ano ba yung sinasabi ng tao na to. Ano ba yung hamon niya sa mga world leader na parang sinasabi niya bakit ganito yun ang nangyari. Ito, ready na.
Parang ayaw ipakita yung ano. Pero ano po yan kasi, sabi nga natin, ang mga kabataan, kumpara sa amin na medyo nasa 40s na, no? Ang mga kabataan, sabi nga, yung may lakas ng loob na manawagan para sabihin sa government, sa mga nakatatanda na, alam mo yun, we need to do something about what's happening in the world, no? Kasi pag po kasi tumaas yung temperature, gaya ng mga nakikita natin, no? Sa Indonesia na lang, sa California, hanggang dito sa Pilipinas, yung pag-init, mararamdaman natin. At kapag mainit, andyan yung mga sunog, mga forest fires sa Indonesia, forest fires sa California. At syempre, doon sa mga lugar naman na may yelo, natutunaw ngayon yung yelo, no? So, sa Arctic nga, sabi nila, yung sa Arctic North, natutunaw yung yelo. Tama natutunaw yung yelo na yan, tataas naman ang ating karagatan. Magkakaroon naman My name is Greta Thunberg. I'm 60 years old, Sweden, and I want you to panic. I don't want your hope. I want you to feel the fear I feel every day. And then I want you to act. I want you to act as if the house was on fire, because it is. Deforestation of our great forests, toxic air pollution, loss of insects and wildlife. These are all disastrous trends being accelerated by a way of life that we, here in our financially fortunate part of the world, see as our right to simply carry on. We should not be the ones who are fighting for the future, and yet here we are. We will rise to the challenge. We will hold those who are the most responsible for this crisis accountable, and we will make the world leaders act. Dreams, my childhood, with your empty words. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you! What I'm telling you to do now is to act, because no one is too small to make a difference. See you on the streets. Nobody so small or nobody small is nobody is too small yon to make a difference. Every one of us needs to act now. Ano sabi niya, di ba? Ladies and gentlemen, the house is on fire. Ano ba yung bahay natin? Diba? Diba? Ito yung earth. That is our house, and it is on fire. Ako mga kaibigan, mga tagapanood, no? Ako hindi ako nananakot sa inyo. I'm not saying na matakot kayo. Pero honestly, ako takot ako kasi ramdam ko na mainit eh. December na, mainit pa rin. Yung bagyo, dapat mayroong ilang bagyo dumaan sa Metro Manila siguro na dapat. 2, 3, swerte, di ba? Sabi natin, buti walang bagyo. Pero di ba tayo nagtataka, bakit nagkakaganon? Di ba? Bakit yung Angat Dam suddenly, di ba? May crisis sa tubig. Di ba? Bakit biglang ibang lugar na yung binaba? Bakit biglang sobrang init? Sabi nga, we are at the beginning of a mass extinction,
And the science is, or scientists are saying, that by 2050, mga kaibigan, 2050, yun na yun. 2050, ano mangyayari? It might be too irreversible. Wala na. Hindi natin kayang ibalik. Pag walang nangyayari, mga kaibigan, hindi na natin kayang ibalik pa kung ano man yun. At sino ang instrumento? Kabataan. Diba? The youth of today, together with leaders, can make a difference. Otherwise, wala eh. So guys, ito ba, meron pa tayong papakita. Ito naman, yung talumpati. This is what Greta Thunberg said in the UN Climate Summit with world leaders. Ito mga kaibigan, pakita natin ano ba yung buong sinabi niya dito sa Climate Summit na ito. No? Sa UN Climate Action Summit last September 23. Ito po yung full na sinabi niya. Pero bago yun, ito, may mga ano tayo. Antonio Maypa. Oy, good afternoon sa iyo, kaibigan. Papunta na po ako dyan. Aba, may hahabol pa. The youth should be more determined and concerned, just like the young lady in the video. I hope so. Kaya lang ang problema kasi, parang ngayon kasi, we're so much into esports, we're so much into working, we're so much into playing games that nakakalimutan natin. Parang wala namang problema, okay naman ako. Hindi ko naman nararamdaman, problema ng government yan. But ladies and gentlemen, kailangan natin katukin ng gobyerno na kailangan kumilos, at the same time, kailangan natin bago ng lifestyle. Ito yung tingnan natin kung mape-play yung kasunod na video ni Greta, yung kanyang speech sa UN Climate Action Summit. Greta, your first climate strike was a lonely event a little over a year ago, and in the intervening time, you have sparked the interest of millions, literally, of children around the globe, demanding action for climate change. What's your message to world leaders today? My message is that we'll be watching you. This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? For more than 30 years, the science has been crystal clear. How dare you continue to look away and come here saying that you're doing enough when the politics and solutions needed are still nowhere in sight? You say you hear us and that you understand the urgency. But no matter how sad and angry I am, I do not want to believe that. Because if you really understood the situation and still kept on failing to act, then you would be evil, and that I refuse to believe. The popular idea of cutting our emissions in half in 10 years only gives us a 50% chance of staying below 1.5 degrees and the risk of setting off irreversible chain reactions beyond human control. 50% may be acceptable to you, but those numbers do not include tipping points, most feedback loops,
additional warming hidden by toxic air pollution or the aspects of equity and climate justice. They also rely on my generation sucking hundreds of billions of tons of your CO2 out of the air with technologies that barely exist. So a 50% risk is simply not acceptable to us, we who have to live with the consequences. To have a 67% chance of staying below a 1.5 degrees of global temperature rise, the best odds given by the IPCC, the world had 420 gigatons of CO2 left to emit back on January 1st, 2018. Today, that figure is already down to less than 350 gigatons. How dare you pretend that this can be solved with just business as usual and some technical solutions? With today's emissions levels, that remaining CO2 budget will be entirely gone within less than 8.5 years. There will not be any solutions or plans presented in line with these figures here today, because these numbers are too uncomfortable and you are still not mature enough to tell it like it is. You are failing us, but the young people are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you. We will not let you get away with this. Right here, right now, is where we draw the line. The world is waking up, and change is coming whether you like it or not. Thank you. Yan guys. So mga kaibigan, subscribe din po tayo sa BG8 Radio Official sa YouTube no mga kaibigan. At syempre, like din po, pa-follow ng page sa Facebook mga kaibigan. Okay. Hanggang alas 2 po tayo ngayong hapon na ito. Kaya napaka-importante ng ating mga pinag-uusapan mga kaibigan. Ang nakita ko doon na isa sa pinaka-importante, sabi dito ni Greta Thunberg, no? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, sabi niya. And yet, I'm one of the lucky ones. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. And all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. Tapos ang sabi niya, how dare you? So yun kasi nakikita natin mga kaibigan, no? The problem here is, saan mapunta yung ekonomiya, no? Saan tayo dadalhin, gaano kalaki ang kita, gaano kalaki tataas na ekonomiya, gaano kalaki tataas ng sweldo, ano yung mabibili natin. Pero we are neglecting a very important thing, that our house is on fire, the earth is dying, and we must do something. Kaya mahalaga dito yung youth and environmental activism. Because si Greta at mga kabataan, ang kailangan nating kaayuda, kasi matagal na labanan ito mga kaibigan eh. Kung magsisimula tayo ngayon, we need to sustain this ng dire-diretso. Excuse me. Otherwise, walang mangyayari, no? Kaya napaka-importante ng laban na to, no? Kaya kailangan kayo, mga katulad na Antonio Mayba, yan, kailangan sina AJ Villacorte, yung kabataan para sa kalikasan. You are all important part of this fight, including kayo na mga nanonood dyan, no? So, eto, meron tayong mensahe, no? Yung 3 binalang na muna natin na video para makita ninyo yung update muna kay Roy. Yun.
Pero hindi ko alam kung ano pwede sa siguro ito kasi meron tayong meron tayong nakuha na cover. Napakagaling ng bandang to. Kinover nila yung kanta ng Asin, no? Na Masdan mo ang kapaligiran. Kasi nakapagtaka dito, 70s pa yata itong Asin, no, Remier, no? 70s pa, napapansin na nila. Ano na ngayon? Music video. Pakita na, ano naman, cover naman yan, no? Pwede kaya to? Nagdadalawang isip ako baka mamaya ma-plug tayo. Pero cover naman to, reggae na cover. Napakagaling ng banda nila. Anong pangalan ng banda nila? Ang galing Eto. Cover ito ng grupong Emoticons TV. Reggae version, no? Ng kanta ng Asin. Eto, manood namin sa inyo mga kaibigan. Ang astig ng banda ito mga kaibigan. Subscribe kayo sa YouTube channel nila. Huwag nyo kakalimutan. Paborito ko na. Ayan. Napapansin sa iyong mga kapaligiran ay dumi na ng hangin pati na ng mga ilog natin. Hindi na masama ang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dating kulay asul, ngayoy naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit huwag nating paabutin, upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin, sa langit natin matitignan. Meron lang akong isang hiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitigman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalangoyan. Bakit hindi natin pag-isipan ang mga nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pagunlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Hindi na nga ba makakaya kasi parang isang panaginip kung magbubuklod-buklod lahat ng isip, isang pananaw sa pagsagip ng aking kalikasan, kaya lupa natin tinatapakan, ilang buhay ba ang dapat na masayang? Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Love you! Thank you, Emoticon, sa maganda ng kantang yun. Napakaganda rin ng hamon niya, dun sarap na yun, no? Kailangan natin kumilos at magsama-sama.
Shout out muli Miguel Carlo at kay Trix Saresal. Trixson Las Eras, magandang hapon sa iyo dyan sa Quezon Province. May mga taga tayo sa Quezon Province. At kanina, habang nagla-live, mayroon ako nakita na napadaan na napakagaling kumanta, si Bayang Barrios. Maraming salamat sa pagdaan sa ating show dito sa Aksyon Kalikasan TV under BG8 Radio. Subscribe po sa YouTube channel at syempre follow rin dito sa Facebook mga kaibigan. Magaganda yung mga kanta ni Bayang Barrios, isa yan sa kasama ni Joey Ayala sa pagtulong sa ating environment, no? At yun nga, nakita natin, masdan nyo ang kabaligiran, kailangan natin kumilos at ngayon na. At ano-ano ba yung mga gagawing activity na Aksyon Kalikasan mga kaibigan? Eto, mula naman sa ating presidente na Aksyon Kalikasan, pakita natin yung mensahe sa atin ni kasamang Roy Cabo Negro. Ayan. Magandang hapon sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa Aksyon Kalikasan TV. At natutuwa kami na tuloy-tuloy nyo kaming nasusundan dito sa ating programa. At ako bilang Pangulo ng Aksyon Kalikasan ay ang bahagi ng aking gawain dito sa programa ay maipaabot sa inyo ang aming mga activities at projects sa susunod na mga ilang araw sa loob ng linggo at hanggang sa mga susunod na linggo. At gagawin natin to kada program, kada linggo para ma-update kayo sa aming gawain. Ngayong Sabado ay magkakaroon ng pagpupulong ang ating Advocacy Committee. Gaganapin ito sa loob ng Quezon City Memorial Circle ng hapon. Ito ay 1 to 3 p.m. At sa mas maaga ron ay 8 to 12 ay magkakaroon naman ng assembleya ang ating National Capital Region na division. Ito ang mga leaders ng ating mga city-town chapter sa loob ng Kamaynilaan. At gagawin ito sa Quezon City Memorial Circle din ng 8 to 12 ng umaga. Maaari kayo makipag-ugnayan sa amin sa aming Facebook. Hanapin nyo lang po ang Aksyon Kalikasan o di kaya tumawag kayo sa 0966-371-8760 kung gusto nyo dumalo sa mga pagpupulong na ito. Sa hapon, alas 3 hanggang alas 7 ng gabi, ay magpupulong ang liderato, ang Board of Trustee ng dalawang NGOs na involved sa aming gawain. Ito ang Luntian Center for Environmental Governance, ang aming think tank, ang research group namin, at ang Aksyon Kalikasan Incorporated. Ito naman ang ating Green Leadership Institute. Sa darating na mga linggo, may mga ilan kaming excited na activities na sana ay makadalo kayo, lalong-lalo na ang mga kabataan. Sa December 21 at 22 ay gaganapin, sa weekend ng 21-22 ng December ay gaganapin ang aming Young Greens Climate Action Eco Camp. Ito ay gaganapin sa Ternate, sa may Barangay Bukana, sa isang beach area doon. At ang tutok ng ating Eco Camp ay patungkol sa mga gawain upang mapigilan natin ang masamang epekto ng paglala ng ating klima, no? At sa konteksto ito ng situation ng mga marine and coastal community. Kaya siya gagawin sa Ternate. Ang Ternate po ay sa araw na ito, sa bayan ng Ternate, ay maita-turn over ang proposal na mapatayo ang isang marine park, ang kauna-unahang marine protected area sa loob ng Cavite, sa loob ng bayan ng Ternate. At meron kaming representante doon ngayon, si Mr. Cyrus Ogosira, para sa pagpupulong upang matuloy na ang mahalagang marine protected area na ito. At i-feature din natin ito sa ating Eco Camp sa December 21 at 22. Bukas po ito sa mga kabataan na gustong matuto tungkol sa mga anong gagawin para sa action natin sa climate change. At sa December 28-29 naman sa Tagaytay City ay gaganapin ang sunod na Green Leadership Academy. Ito yung training para sa mga leaders at members ng Aksyon Kalikasan. At gaganapin ito sa Dahlia Farm sa Tagaytay City at gagawin ito sa December 28 to 29. Ang tutok naman nito ay zero waste lifestyle, mga issue ng lifestyle, mga issue ng ecological solid waste management. Ano ang pwede natin gawin sa pang-araw-araw, kung bakit kailangan natin baguhin ang ating pamumuhay upang maging consistent sa ating mga environmental advocacy. December 28 to 29 po ito na weekend sa Tagaytay City.
At syempre sa mga kasamahan namin sa barangay, patuloy po itong aming monthly training at sa mga gusto pong sumama sa Barangay Green Governance Training, ang susunod po natin ay gaganapin ngayong December 13 to 15 sa loob ng 2 linggo na po. Ito po ay gaganapin sa Silang Cavite sa loob ng Yan Center sa IIRR sa Silang, 13 to 15 po ito, Friday hanggang Sunday. Mga gusto pong sumama, ugnayan po ulit sa amin sa telephone number 0966-371-8760. At ngayong pong December 8, sa darating na po na Sabado po ito, meron po kaming isang mall event, bahagi ng aming Green Mall Caravan, dito po sa Tiendesitas, sa may Pasig, sa mall na Tiendesitas. December 8 po ito. Ito po isang concert at forum na nakatutok sa climate action. Ang December 8 po ay ang Global Day of Action on climate change, at gaganapin po ito bilang isang bahagi ng global action na ito, at magkasagawa kami ng isang concert na ang title ay Himig para sa Kalikasan, featuring various bands and artists na tumutulong sa ating maparating ang impormasyon at mensahe na kailangan na natin aksyonan ang ating mga problema sa kalikasan, lalong-lalo na sa climate change. Marami pong salamat at sana po ay lahat kayo makadalo sa mga aktibidades na ito. At muli, sa mga gusto makipag-ugnayan at sumama, tumawag lang po kayo, di kaya mag-text sa 0966-371-8760. Di kaya hanapin niyo po kami sa Facebook, Aksyon Kalikasan. Marami pong salamat. Dave, maraming salamat at good luck sa pagpapatuloy. Maraming salamat kasama Roy. Ayan, nakita natin mga updates mula sa Aksyon Kalikasan. At eto naman, nakapanahon din tala kayo ng mga balita. Actually, sabi nga, ito ba, ibabahagi ko pa o hindi na? Kasi yung issue ng Southeast Asian Games, dire-diretso na, yung mga negative, yung mga positive. Pero may nakarating po kasi sa atin na hinaing din yung ating mga kasamang Aita, katutubo dyan sa Tarlac, na tinatayuan itong New Clark City, no? Kasi ito pong New Clark City, mga kaibigan, ay ito po yung pwesto ng site ng 4 na laro sa Southeast Asian Games. So andito po yung isa sa class 1 na parang racetrack, no? Kumbaga kauna-unahan sa Pilipinas na meron tayong venue na pwedeng pagdausan ng Olympics. So napakaganda mga kaibigan. Andito yung Athletes Village, napakaganda mga kaibigan. Pero hindi lang po ito yung ide-develop sa New Clark City, marami pa po. Ang problema dito mga kaibigan, bago ipakita sa inyo kung ano yung itsura dito, napakagandang development na to. Meron daw po na nasira yung mga natural habitat ng mga hayop, mga halaman, rice fields being bought off from its farmers. More alarmingly, indigenous people have been forced to give up their lands by the Bases Conversion and Development Authority and their local government units. Consequently, the Aitas have also been crammed into smaller plays of land with less tillable soil as the original land might as well be marked forbidden. So ito kasi nakakalungkot mga kaibigan, ito mga katutubo, meron po ito tinatawag na ancestral domain mga kaibigan, at yan ay nasa batas na dapat nire-recognize ng Estado ang ancestral domain, kasi yung mga katutubong yan, nauna pa yan, wala pang government, wala pang nandiyan na sila. So dapat i-recognize yan, biglan sila ng pagkilala, pag tumututol, sana magkaroon ng proseso. No, hindi yung maganda nga, pero may naapakan tayo na mga kasama nating katutubo, no? Sabi dito, what's more is that this ridiculously expensive, yung kaldero, nakapag-usapan na naman, is just the start. Specifically, the first phase of the administration's plan to spend more of your money and resources to fully reconstruct the area into their own climate change resilient area fit for a wide range of projects. So, kino-convert ng mga kaibigan, nalaman din natin na meron daw utang mula sa Malaysia na 11 billion pesos ang inutang para i-develop itong
New Clark City, mga kaibigan. Pero maganda yung venue. Saludo tayo, napakaganda. Sana lang maging maayos yung proseso at maging patas sa ating mga katutubo. Pakita natin sa inyo yung air drone video nung maging na site ngayon ng Asian Games. Although ito yung medyo hindi pa 5 days bago siya na kompleto. Ito, pakita natin yung video ng sinasabing New Clark City na yan.
Yan mga kaibigan, subscribe po kayo kay Aeromark sa YouTube, no? Huwag niyo kakalimutan. So, ang sa amin lang, paano ba natin titingnan ng development? Kasi maganda sa paningin, pero kapalit po niyan. Hindi kami sinasabi na ano, no? Kapalit niyan ay kagubatan, source ng pagkain, at tirahan ng mga katutubo natin. Yan po yung lagi natin iisipin sa palagi nagkakaroon ng subdivision, may nawawalang puno, may nawawalang taniman ng palay, at in the end, baka wala na tayo kainin, di ba? So, kailangan hinay-hinay lang. Dapat may kapalit naman yung mga yan. Dapat may kapalit na pagkukunan ng ating kakainin, mga kaibigan. Yun ang mahirap. Share ko rin po pala sa inyo bago tayo magtapos, mga kaibigan. Itong balita na to, iiksiyan lang natin. Mula sa Mindanao. Ayan. BARMM, ito yung Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao, hires 400 MILF ex-rebel as forest ranger. Ba? Tingnan mo nga na, forest ranger na sila. Ha? So, ito. Mga dating Moro Islamic Liberation Front rebel. Noong Sabado lang to, last Saturday, Bangsamoro Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim spearheaded the launching of the integrated Bangsamoro Greening Program at Camp Darapanan in Sultan Kudarat, Maguindanao, and at the same time appointed the new forest rangers. So mangangalaga sila ng 10,000 hectares of open and denuded forest. Congratulations sa mga dating MILF rebels. Pero mga kaibigan, ako sang-ayon ako na i-deputize sa mga forest ranger. Lagyan natin ng kahit na paano pang-depensa, di ba, Raymer? Lagyan natin kasi may mga pinapatay eh. May binaril na naman nung last week. Mga taga-DNR, mga forest ranger, binabaril na lang ng mga nagtutroso, kawawa naman sila. I-deputize natin para na may pang-depensa sila, no? Pero kailangan may screening, baka mamaya may toyo-toyo pala yung forest ranger, may namaril din, no? So, congratulations dito. 400 former Moro rebels ang ngayon ay nakakalaga na ng kalikasan dyan sa Mindanao. At syempre, medyo shortened period tayo ngayon dito kasi may ongoing project syempre ating idol na si Pocholo de Leon Gonzales, yung idol na idol kayo, mga nagboboses sa mga anime, nasa dati sa Hero TV, yung mga kasama sa dyan, no? Natatapos na naman itong isa na namang programa. At least diretso tayo ngayon tungkol sa kalikasan. So, yun. At abangan nyo kayo mga kaibigan na next week. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa YouTube, VG8 Radio, at syempre sa Facebook. Subscribe din kayo sa page ng facebook.com/greens.ph at sa website namin na aksyon-kalikasan.org. At para tapusin yung ating episode today, we will be giving you a call to action video mula again kay Greta Thunberg. Ito, ngayon, ano yung pwede ninyong gawin? Bukod sa kailangan ninyo, kung pwede kayong sumali sa Aksyon Kalikasan, pwede kayong makidiskusyon sa amin dito. Salamat sa mga nakatagapanood natin, ha? Scott, thank you. Yan, si Eric Chodoro, Paul Cruz. Yan, shoutout natin sa mga nanood sa atin. Siyempre, si Antonio Maipa. Yan, maraming salamat. Trix Laceras, Miguel Carlo, Ran Tubig, thank you sa panonood. Kay Roland Babon, na dumaan. Bayang Barrio, salamat. Ito yung call to action. Sabi, we will not let you get away with this. Right here, right now, is where we draw the line, ladies and gentlemen. The world is waking up and change is coming whether you like it or not. Again, ladies and gentlemen, nagpapasalamat kami at sana patuloy ng tangkilikin ang Aksyon Kalikasan TV. Suportahan nyo ang BG8 Radio. Again, ito po ang inyong Kuya David para sa Aksyon Kalikasan TV. At ito mga kaibigan, ang hamon, kolektibong hamon namin sa inyo ngayong linggong ito para kumilos kayo para sa kalikasan. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na Webes. This is not a drill. My name is Greta Thunberg. We are living in the beginning of a mass extinction. Our climate is breaking down.
Children like me are giving up their education to protests. But we can still fix this. You can still fix this. To survive, we need to stop burning fossil fuels. But this alone will not be enough. Lots of solutions are talked about. But what about a solution that is right in front of us? I'll let my friend George explain. There is a magic machine that sucks carbon out of the air, costs very little, and builds itself. It's called a tree. A tree is an example of a natural climate solution. Mangroves, peat bogs, jungles, marshes, seabeds, kelp forests, swamps, coral reefs, they take carbon out of the air and lock it away. Nature is a tool we can use to repair our broken climate. These natural climate solutions could make a massive difference. Pretty cool, right? But only if we also leave fossil fuels in the ground. Here's the crazy part. Right now, we are ignoring them. We spend 1,000 times more on global fossil fuel subsidies than on natural-based solutions. Natural climate solutions get just 2% of all the money used on tackling climate breakdown. This is your money. It is your taxes and your savings. Even more crazy, right now when we need nature the most, we're destroying it faster than ever. Up to 200 species are going extinct every single day. Much of the Arctic ice is gone. Most of our wild animals have gone. Much of our soil has gone. So what should we do? What should you do? It's simple. We need to protect, restore, and fund. Protect. Tropical forests are being cut down at the rate of 30 football pitches a minute. Where nature is doing something vital, we must protect it. Restore. Much of our planet has been damaged. But nature can regenerate, and we can help ecosystems bounce back. Fund. We need to stop funding things that destroy nature and pay for things that help it. It is that simple. Protect, restore, fund. This can happen everywhere. Many people have already begun using natural climate solutions. We need to do it on a massive scale. You can be part of this. Vote for people who defend nature. Share this video. Talk about this. All around the world, there are amazing movements fighting for nature. Join them. Everything counts. What you do counts. Thank you guys. Till next time. Kita-kita ulit tayo, ha? Salamat po. Salamat. Hear the voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of